Oh. Makakadawi kaya yan, boy. Oo, basta magsama-sama yung mga pogi lahat, huli to. Ayan, kasama natin si Puging Badyaw. Ayan. Sana marami tayong mahuli ngayon. Kagabi na kasi. Yun mga kaibigan, dito tayo maglalatag sa ano. Dito tayo sa ano. Sipi. Kasi pa high tide ngayon. Tsak makakuha tayo ng maraming alimango dito. Yan yung ulo ko ngayon, oh. Walang kabuhok-buhok. Yan ang original na kalbo. Shout out sa inyo lahat, sa mga silent viewers dyan. Dalaw naman ang ating fish. Mga kaibigan, may huli na. Hindi ko na video ang pag-angat ni Puging Buboy. Ano? Okay. Pwede na yan. Big size. Good size na yan. Ayan. Kaisa na tayo. Maaga pa, nakaisa na. Uy, talian nyo to. Makawala ito. Talian nyo. Meron. Meron pa. Meron. Meron kay Puging Badyaw. Yan natin dito sa isa. Wala. Wala. Wala pang high tide pero meron na. Dali mo tayo, Badyaw. Ayan. Kadalawa na tayo. Ayan. Ay! Pogi. Pwede na yan. Pwede yan. Ayan yan. Ang mga kaibigan nyo. Gumagalaw yung ano, tali. Gumagalaw yung tali. Gumagalaw ang tali, oh. Sige, angatin mo na, boy. Naku po. Nakawala. Kala ko mayroon. Gumagalaw yung tali. Biglang umalpas. Eh, wala. May huli si Badyaw. Ayun. Ayos. Ano? Babae. Pwede na yan. Gapusin. Saan? May tama na sa kalbo to. Ayan, meron. Okay. Dalawa na. Mga kaibigan, nakadalawa na tayo. Amen. Sige. Ayun. Ayun. Ano? Meron. Okay. Swerte talaga si Badyaw. So yun mga kaibigan, mag-iihaw tayo ngayong gabi. Ayan. Style mo yung boy. Naglalaglaga na. Ano straw pa rin kita to? Hindi mo na pwede straw. Ano tayo ng apoy dito? Putol iyan. Puto na, malabago na. Ano yung bayan? Si Lanugo na niya. Puging Badyaw. Ano yung pinagagawa mo, Puging Badyaw? Nilipit ko. Dito ba dyan? Ilatag mo yung sa baybay bayan. Kasi ilatagan mo sa baybay. Huwag ka malabago. Iihawin natin yan. Inimpan eh. Oh, yun, may alimango pa dyan sa Sige na, ihaw na, Badyaw. Yeah, tanggalon ko na naman ini. Ihaw na. Makakain na tayo. Hanap na. Ay, iniipit lang namin mga kaibigan ng kahoy. Para ano, maihaw. Meron tayong malaking isda. Yung nahuli natin kanina. Ayan. Sama natin sa ihaw yan. Ay. Style ng mga Boy Scout. Makakain lang. Pilipig na ako. Makakain lang. Buhay yung nung pa ini. Ano rin talaga yan? Ito na. Wala pa yan. Ayan na. Sige na, ihaw na. Kalayuan pa man yan. Barbecue. Ito yung sirang ibutang sa bago. Diskarte mo yung Puging Buboy. Ito ba yung sirang ibutang sa bago? Yan. Kirimig-kimig. Yan, ihaw tayo mga kaibigan para makakain tayo. Pula na. Kakauno mo na boy. Ayos. Pagkaluto niyan, kain na. Ito yan. Ano na ini? Opisada talaga. Malaki yan. Malaking isda yan. Ito na yan. Wala ko mainit Oo, na. gusto na ano. Yan, bye. Ano? Maubos ang kuno.
Luto na yan. Oo, sunog na. Oo, yung isa. Ba yun diyan? Yung isa. Yan. Yan, para makain na. Gabi na. Ayan, malapit na maluto. Ay mga kaibigan, maluto na yung ano natin. Inihaw. Kakain na tayo. Ayan, pagkain natin. Oh. Ayan na. Ayan, may baon tayong kunting kanin. Tsaka saging. Kaya mga inihaw na isda. Masag. Kasi poging buboy. Gutom na. Ano, mainit yan. Nagulong pa nga. Ang matikog-tikog. Walang tubig. Kainan lang. Yan yung mahuli natin mga kaibigan. No? Alimango. Yung iba inihaw na natin. Ayan na. Inihaw na. Kain na na. Ayan mga kaibigan. Kain na tayo. Ayan o. Namamaspas na si Poging Buboy. Ito na ako ma. Tsaka si Poging Badyaw. Ayan. Kasama natin si Ayi. Kain na tayo. Okay. Ang garaga mong buga. Sarap. Kasing yan. Man, dito tayo sa dagat. Dito tayo sa dagat. Ang taba. Sarap. Sarap na pag sariwa. Tikman mo ang barakuda. Barakuda, tikman mo. Kasan? Ito, barakuda. Malikot-likot po. Yan na? Ito na. Ito na. Okay. Parang tubig. Dandahan lang ba dyan? Baka mamulunan ka. Walang tubig. Ayan, may sapa. Ito ang barakuda. Ito. Okay. Ikot lang pa lang. Ikot mo. Barakuda mo sa mo. Aso pa oh. Ano ugon yung barakuda? Nagkuha. Sito ng barakuda. Paano araw ka? Nabuglat yan? Wala? Bukyan sa ko barakuda. Hindi rin na rin. Isa kayo. Sarap na pag sariwa. Bagong huli. Maraga muna kasi. Atin yan. Ako makarami ng barakuda. Pa! Wala pang kumakain. Yan sa kabila. Oh, ikat talaga Poging Buboy. Buto-buto. Ito, dumanak kami, tukuman ni Daniel. Oh, maganda. Ba't naman ka siya Jibin, Ano yan, buto na lang natira. Kain tayo. Meron pa mga ulo. Oh, boy pa oh. Buto na lang natira. Pinaspasan na ni Poging Buboy. Tsaka ni Poging Badyaw. Ayan, saging natira, saging. Saging na lang. Bakit na ito isa?
Sarap to. Dali mo sa bahay nyo. Yung mga kaibigan, tapos na tayong kumain. Tuloy na tayo sa paghuli natin ng ng alimango ngayong gabi. So yun, abang-abang lang muna tayo. Lamang nakadali pa ng Ayun oh. Laki oh. Ayos. Swerte talaga si Puging Badyaw. So yun mga kaibigan, no, pauwi na lamang kami. Oh. Nakahuli pa ng isang malaki si Badyaw. Kalaskas na kami ng bintol kasi pauwi na kami. Ayan. Ayan, kalaskas na rin si Puging Buboy. Uwian na tayo. Uwi na tayo mga kaibigan. Ayan, huli natin. Ayan. Ayan. So, ayan. Okay. So, yun. Thank you for watching. Bye-bye. Kaya dagalong tira tin eh.